Ilang mamimili po sa Dagupan City ang sinisigurong tamang timbang ng kanilang mga binibiling produkto sa mga palengke ng lungsod. Ayon po sa ilang mga consumer, sa taas po ng presyo ng mga bilihin ngayon, dapat lamang nakatumbas ng ibinabayad nila ang timbang ng mga produktong binibili tulad ng bigas, karne, isda at gulay. Tiniyak naman ng mga tindera na tama at hindi depektibo ang kanilang mga timbangan. Matatandaan na umabot sa higit 30 depektibong timbangan ang nakumpiska ng Task Force Anti-Littering ng lungsod po upang tiyaking maayos ang pamimili ng mga consumer at maiwasan ang panlalamang ng mga tindera. Samantala, nilagyan ang ilang pamilihan sa lungsod ng timbangan ng bayan upang siguraduhing tama ang timbangan ng mga pinamimili. IFM News. IFM News. IFM News.